Jamie! So for today's video, magmumukbang po tayo ng fried pork chop and fried tilapia. And meron po tayo ditong fried rice. Mausok-usok pa guys. And meron tayo ditong mango and ang ating drinks is water and orange juice. So bago tayo mag-start, mag-pray muna tayo. So, tapos na po akong mag-pray. Ano pang hinintay natin? Let's eat! So, unahin natin to. Mainit pa siya, guys. Ang init. Ang harap. Gaga. Harap. Meron tayo dito mang togi. Kaya natin guys. Ang sarap guys. Sana guys, di tayo mag-copyright na naman. Kasi nga, may nagpapatugtog sa labas. Try natin to. Grabe sana. Oh my gosh. Lagyan natin lang. Sobrang sarap. Ang dami yung sasakyan guys. Pasensya na. Na dumadaan. Ang init na. Mainit. Pork chop. Grabang sarap. Ang sarap guys.
Tilapia. Nakikita nyo ba guys? Mainit na ito. Himayin na natin para diretsong kain. Wow! Hello guys. Walang sarap. Lagyan na lang natin dito. Sobrang sarap. Tilapia. Sobrang sarap. May init pa siya guys. Sobrang last bite. So, tikman natin itong mango. Guys, tinirahan ko itong mga kasama ko dito para matikman nila. Hello.
tapos na pong nagmukbang. So, bago tayo mag-end, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated tayo sa ating mga videos. Bye!